So shift ako second gear. Yeah, second gear. Manual, third gear. What's up guys? Adrian here. Welcome to Motorista Adventure. So today guys, ang yung gagawin natin is tuturuan ko kayo paano mag-drive ng automatic transmission, no? Kasi may iba't ibang automatic transmission. Hindi lang yung traditional automatic transmission, meron ding mga makabagong automatic transmission na kailangan nating pag-aralan, di ba? So if you are new to driving, para talaga sa'yo yung video na to. So yung automatic transmission guys, dalawang klase yan. You have the traditional, which is park, reverse, neutral, drive. Okay, so again, meron tayong park, reverse, neutral, and drive. Yung bagong automatic transmission, meron siyang park, reverse, neutral, drive. And then meron pang tinatawag na sports mode. And then pwede mo siyang ilagay sa kanan for the sequential mode or manual mode ng automatic. Now, it is very important guys na malaman natin paano gamitin kasi sayang naman yung binili nating kotse. We bought it kasi gusto nating magamit ng husto yung sasakyan. And since hindi natin alam paano gawin, takot tayong gamitin, di ba? So ilalagay lang natin sa drive. It's not, you know, making use of the machine, di ba? Start tayo, no? For beginners muna, ipapakita ko muna sa inyo kung ano yung mga dapat nyong malaman sa shifter. Okay, papakita ko sa inyo yung shifter, guys. Ito yung shifter natin, di ba? So, currently, guys, yung ginagamit kong kotse is ang Ford Ranger Wildtrak. Na yung Ford Ranger Wildtrak, mayroon siyang automatic transmission, meron din siyang sequential mode. So, pwede mo siyang gamitin parang manual. So ito yung nakalagay guys sa ano, sa automatic transmission. Hindi siya yung manual na 1 2 3 4 5 6, 'di ba? So ito pag automatic, you would know kasi puro letters and parang may S sa gilid. So parehas na ito, tignan niyo. So ito yung park. If you compare sa manual car, parang naka first gear ka pag in-off mo yung engine para hindi siya ano, in case na mag-fail yung ano mo, yung emergency brake, 'di ba? So yan ay magagamit, no? Kasi hindi siya dedire-diretso kasi hindi naka-neutral yung car. And then next is meron tayong reverse. Reverse, again, normal reverse. So pwede natin siyang gamitin para i-atras yung kotse or yung truck. Ito naman is the neutral. So neutral meaning wala. So naka-neutral yung gear. So pwede mo siyang i-coast or ipatakbo ng walang gear, like kung nasa ano ka guys, yung pababa, 'di ba? Pababa yung incline. So pwede mo siyang i-neutral, tatakbo pa rin yung kotse. So yung drive naman guys, ito yung forward natin, 'di ba? So once you engage to drive, magsa-start ng tatakbo yung ano, yung kotse natin or yung sasakyan. And then ito yung sinasabi kong S. So if you move the shifter, if you move the shifter to this side, so ayan yung S, so maglalight yung S, di ba? So ayan yung drive, neutral, reverse, and park. Okay, so bigyan ko kayo ng ano, mas magandang view. Ayan, so park, reverse, neutral, drive, then move the shifter to your left, and then ayan yung manual mode. Okay, so yung makikita nyo naman sa dash dito, ayan, no, meron ding indication dyan. So, it will depend on the car guys. So, minsan yung mga kotse, yung ibang kotse, walang indication sa dash na kung anong gear ka, okay? Or kung anong position, no, sa automatic transmission. So, iilaw yan, ayan, no, park. So, pag park, walang, ayan, nakailaw, pag park. Tapos, punta mo sa reverse, ilaw yung reverse, neutral, drive. Pag ilalagay mo siya sa sequential mode, ayan, S. Okay. Okay. So, paano ba mag-drive? So, yung gagawin nyo guys, once you turn on the car, since yung, ano natin, yung pedals, pag automatic transmission, dalawa lang, walang clutch, di ba? So, pag manual, meron pang isang pedal dito, clutch. Eh, wala nga yan, kasi automatic tayo. So, once you turn on the car, press the brake para i-start siya. Pagkatapos na yan guys, hindi mo mamumove yung shifter kapag hindi ka nakapress yung brake. Which is the case in the Ford Ranger. Okay. Now,
dito tayo sa shifter, pag na-press mo na yung brake, pwede mo siyang i-move. So, meron siyang parang trigger dito. So, once you press on the trigger, pwede mo siyang igalaw. Huwag mong bitawan yung brake, guys, kasi pag binitawan mo yung brakes, mag-creep na yung kotse or yung car. So, diba, pag binitawan ko to, aatras na tayo. And then, dito naman, if we move it to neutral, ayan, wala ka sa gear, pwede natin bitawan yung yung brakes natin. Walang mangyayari unless naka-incline ka or pababa yung road. Okay, so ito naman, next is yung drive. Pag nilagay natin sa drive, press mo yung brake, lagay natin sa drive, mafe-feel mo na, guys, na gusto ng mag-move ng sasakyan. So pag binitawan natin yung brake, so sige guys, bibitawan ko ng dahan-dahan. So, and then if once I release that, no, tatakbo tayo, guys, without using the accelerator, di ba? So, lagay natin sa yung engage natin yung handbrake. Okay, so again, drive, bitawan mo lang yung yung brakes, and then dahan-dahan mo siyang bitawan, and then the car will start to move. Pag reverse naman, try natin sa reverse. Okay. So pag binitawan natin yung yung reverse, pag binitawan natin yung brake, aatras siyang kusa, guys, dahan-dahan. So if you are new to driving automatic transmission, i-feel mo muna yung kung saan yung magsa-start mag-move yung kotse. 'Di ba? And then if you feel mo yung brakes, practice mo muna yung brakes, dahan-dahan, ganun. Okay? And then, ito naman, park. So, hindi gagala yung kotse natin. Pag minta ng brakes, walang mangyayari. Alright. So, ngayon, I think this is the time na start tayo mag-drive, di ba? So, punta tayo sa drive. Galaw tayo. Okay? So, bitawan natin yung handbrake. Dahan-dahan natin bitawan yung brakes, guys. Tignan nyo. After you fully release the brakes, the car will start to accelerate. Ayan. I guess naririnig nyo naman. So, ayan, the car will start to accelerate. The car will shift by itself kasi automatic. So, from first, papunta siya sa second, third, fourth, fifth, and sixth. Kung may sixth gear yung ninyo, automatic, di ba? Okay. Now, yun lang. Dagdagan nyo lang ng gas, and then try nyo, mag-practice kayo sa brakes. Brake nyo onte, gas naman, brake. Diba? Ganun lang kasimple, guys, yung automatic transmission. Sobrang easy niyang i-drive. Kaya alam ko maraming bumibili ng automatic na ngayon kasi automatic transmissions are very refined nowadays. Guys, kung titigil kayo sa, for example, dito, crossing, dahan-dahan lang sa brakes, diba? Dahan-dahan lang. Modulate niyo yung brakes, huwag niyong i-neutral yung gear. Kasi pag i-neutral mo yan, mawawalan ka ng control ng kotse. Diba? You're taking away that control that you have. Okay, so ayan. So, naka-automatic lang tayo. Relax lang sa gas. Huwag niyong diinan. Diba? Huwag niyong pilitin yung kotse na mag-change gear. Kasi it will do that on its own. Kasi automatic, diba, yung natin, kotse. So, ayan. So, this is the time. Natuturuan ko kayo paano gamitin yung sequential mode. So, yung iba, meron silang sport mode, tas pwede mo siyang laruin dito sa steering wheel or paddle shifter, yung ganun. Ito naman, parang ganun din yung idea, pero nandito siya sa baba or nasa shifter siya integrated. So, dito naman, nakalagay plus or minus. So, once naka-plus to siya, guys, meaning gear up. So, from first gear, papuntang second gear, and hanggang sixth gear or seventh gear ba. Pag minus naman, pababa ng gear. So, 6 to first. Okay? And then, mag-i-indicate yan dito. Sa Ford Ranger kasi, mayroong indication. 1. Okay? So, pag pinush down ko yung shifter, 2. So, meaning naka-second gear. So, balik natin sa 1. So, yun yung manual mode. Okay? And first gear. So, yung mangyayari, hindi mag-shift yung car. Parang mo siyang para ka talagang naka-manual, di ba? So tingnan mo, hinuhold niya yung first gear. Okay? Hinuhold niya yung first gear. Until such time na magpo-push down sa dito. Okay?
So, eto guys. So, in order for you to change the gear, dito sa Ford, ano, Ranger, pababa. Ayan. Ganun siya. Ayan. Tapos, yung papunta ka sa, ano, pa-decrease ng gear, pa ganun, pa-forward. So, shift up, ganun. Tapos, forward, shift down. Okay. So, ito. Tara, let's try natin. So, shift up. Ayan, first gear. Shift up, second gear. Ayan. Tata, third gear. Third gear tayo. Tapos, ayan guys. So, kung ano, kung may hump or papunta tayo sa stop, pwede nyo siyang hayaan lang guys na naka third gear. Tapos automatic din siya mag ano, babalik sa first gear. Pag madidetect ng ano ng computer na yung gear hindi enough, no. Medyo hindi sakto yung gear sa takbo ng kotse. 'Di ba? Pwede na siyang ibalik sa second. Balik na sa second, pwede tayong ibalik sa first. Okay? Yan. So yan, first gear, second gear, third gear. Pababa, fourth gear, hanggang 6th yan guys. Okay, so very very nice feature to have. Lalo na pag marami kang karga na things sa likod, gusto mo talaga siyang i-maximize yung revs or yung RPM ng kotse para makahataw ka or makabuelo, yun yung gagawin natin. Okay? Ayan, ito yung ano, ito yung manual mode. Now, yung mga tips ko sa inyo guys, pag naka-manual mode kayo, huwag nyong i-abrupt na ano, yung parang ibalik nyo yung gear. For example, nasa ano kayo, let's say nasa third gear, tapos huwag nyo siyang biglain na ilagay mo kagad sa first gear or bibilisan mo yung pag-shift, kasi pwedeng masira din yung ano natin, yung transmission. Diba? So dahan-dahan lang, kailangan lang ng practice, dahan-dahan lang, smooth operation. Ayan, naka-manual mode tayo, manual mode. So second gear, i-hold talaga niyo yung second gear guys. And then, once gusto mo nang pa upshift ka or pa third gear, press mo yung down. Okay, so yan, third gear na tayo. Yan. Okay, tara. So yan guys, naka first gear ako. And then, tingnan nyo guys, first gear, oh, hindi siya nag-shift. So shift ako sa second gear. Yan, second gear. Manual, third gear. Paunahin natin. So, ganun lang guys, di ba? So, kayang-kaya. Parang manual din, no? Ayan, no? Third gear. Fourth gear. Sinasabi ko lang guys, kasi parang hindi siya medyo kita eh. Pero anyway, I'm doing manual shifting talaga. So, ito yung mga makabagong automatic ngayon na lumalabas guys. So, wala na yung traditional na hanggang drive ka lang. It's either merong sport mode, pwede mong gamitin yung paddle shifters, or katulad ng Raptor nga, may paddle shifters, or dito guys, pwede din sa shifter ninyo. Check nyo lang yung anong klase guys. Usually, pag medyo bagong-bagong kotse, like 2016 above, yung automatic transition, merong some sort of sport or automatic sport mode, and then meron siyang manual mode, diba? So, ganun lang ka-easy guys mag-drive ng automatic. And the sequential mode is an added feature, no? Kasi marami kasing nagre-reklamo before. Automatic, boring, di ba? Pero ngayon, since 21st century na tayo, marami ng ano, naka-manual mode na kotse na kasi to add some driving fun to automatic transmission. Kasi before, automatic drive ka lang. Automatic, first to sixth, sixth to first, di ba? Ganun lang, automatic brake, gas brake. And if you're on the highway, nakaka-board talaga. So ngayon, meron ng manual mode para you can take control of the gears yourself. And hindi mamamatay yung marka. Yung nakagandahan sa automatic. And then the advantage pa guys, pag nasa traffic kayo, hindi pagod yung ano, yung kaliwang paan ninyo. Okay? So, yun yung ano ko, yun yung update ko for 2019 na how to drive an automatic car. So, yun. So, if you have any questions guys or any violent reaction with my video, leave a comment down below. And if you like this video guys, don't forget to hit the subscribe button, click like as well,
para meron kayong update din sa ano ko channel, click niyo din yung bell icon, 'di ba? All notifications on para in case na may upload akong bago, malalaman niyo kaagad. So, again guys, that's how you drive an automatic transmission. So, this is Adrian coming to you from Cagayan de Oro City. And thank you so much guys for watching, and I'll see you on the next video. Peace out.